Oh, dalawa-dalawa lang. Libre ulit, libre. Salamat po. Salamat, remarkable. Okay, libre ulit. Ay, yung iba naman hindi nakakakuha. Saglit ka. Lahat na lahat. Ano yung sinubi? Oh, jaga ka man. Saglit lang. Uy, wag mo muna. Wag mo kumuha. Oh, nakakuha na kayo ah. Nakakuha na. Oy, wag kayo magkuha. Magaw. Kayo kumuha. Libre. Pag nyo nakakuha na, wag na kumuha. Para nakakakuha naman yung ano ate? Nakakuha na po kayong iba. Wag na kayong kumuha pag nakakuha na iba. Paligid. Saglit lang po, saglit lang po. Babaan mo nyo muna po, babaan nyo naman muna. Nanay, bigyan mo ko. Nanay, bigyan mo try mo. Marky Ross. Ay, nakakuha na po yung iba, wag na magdoble. Wag na magdoble yung iba na nakakuha. Opo, libre. Wag na kumuha yung ano nakakuha na. Wait lang po, wait lang po. Ay, thank you, Ma'am Malu. Salamat naman kayo. Masalamat kay Remarkable tsaka kay Ma'am Malu. Saglit lang po, saglit lang po, saglit. Saglit lang po, saglit lang po. Ako na, Mar. Saglit lang po, saglit lang po. Kanino to, boss? Saglit lang po, saglit lang po. Oh, mami, wait lang po kayo na bibigyan ko. Saglit lang po, saglit lang po. Ito na, oh. Oh. Bigyan mo nga yun, Mar. Saglit lang po, mayroon pa naman po. Mabibigyan kayo lahat. Oh, isa. Wait lang po, ha. Saglit lang po, saglit. Ito, si mami mo muna. Saglit lang po, saglit, ha, saglit. Saglit lang po, ayun. Saglit lang po, saglit, saglit. Saglit lang po, saglit. Saglit lang po, oh, Nay. Oh, nanay, ito sa'yo. Saglit lang po, saglit lang po. Huwag kayo magunahan. Oh, ito sa dalawa lang. Yung gagawin dito, galitan na. Ito lang po ito. Ito na lang yan. Ito. Dalawa. Yan, salamat. Baka gusto nyo mag-subscribe naman. Puro kayong kabig. Saglit lang po, saglit ha. Saglit lang po, saglit ha. I-wait lang na dito sa'yo. O, daddy o. Saglit lang po. Ate, ako na po maghahanap po. Huwag kayong mamili po. Huwag kayong mamili. Pasaway ka. Ngayon. Sa'yo, mami. Kuya, uwi ako kuya. Kuya, mabusa na ako. Huwag kang... Kanino ba? Saglit lang po ha. Manay. Wag na po kayo pumili. May libre na nga po yan. Salamat kay Remarkable. Ma'am Malu, thank you po. Oh, meron pa. Oh, meron pa na yun. Sa'yo na. Libre na to, Mi. Libre na po. Yan. Thank you, Mama Lu. Remarkable, thank you rin po. Sarap magbenta, opo. Masarap magbenta. Ang bilis. Thank you very much. Kailangan hindi ka na mag-timbre. Salamat. Inatay ka na. Ubus na, ubus. Sarap magbenta. Oo nga po, sarap. Thank you very much, Ma'am Malu, tsaka kay Remarkable sa pagbili ng aking sayote. Ma'am Malu, sa'yo naman to, may isang bundle pa. Last na to. Ma'am Mali, isa na lang. Yan, Ma'am Malu. Pwede ka na umuwi. Isa na lang, isang bundle na lang.